Okay guys, so welcome dito sa ating YouTube channel. Ito na yung ating lesson 21 sa ating Advanced Calculus 1. So ito na yung properties of continuous function. So first, sabi, a real valued function f is said to be bounded in tawag dito, ano ba ito? Pakilagyan dito ng if f of x for x element of domain of f. So parang ito yung set. So a real valued function of f is said to be bounded if the set f of x such that x is an element of domain of f is a bounded set. That is, if there exists a real number f such that yung absolute value ng f of x is less than or equal to f for all x element of domain of f. So in figure, ano ba itsura nito? So again, bounded daw siya tapos yung mga f of x. So over naman tayo yung mga f of x number na kukuha na natin dito eh. So y-axis. So kunyari, meron tayong function. So let's say ito yung kanyang domain. So let's say close interval AB. Okay, then somewhat ito yung kanyang function. Okay, so anong nangyari is that bounded siya somewhere dito by point M. So for example dito point M. So again yung mga somewhere nandito ditong point, ito yung mga f of A, so f of A, f of B, f of A sub 1, f of A sub 2, somewhere blah blah blah. So ito yung parang dito siya bounded. Kumbaga hindi na mag-exceed yung function, hindi na aangat dito. Kumbaga yung mga marireach niyang value somewhere ando dun lang. Okay, so somewhere nandito lang actually. Okay, kaya nga sinasabi siyang bounded. So let's say ito yung function f of x. Ayan yung ibig sabihin nito. Kaya nga sabi niya na yung absolute value ng f of x is less than or equal to m. So kahit nasa ilalim pa yan, basta sure ako bounded siya. Yun yung ibig sabihin ng definition na yan. Okay, so let's have more properties. Okay, so let's have theorem 4. So this is the extreme value theorem. So let f be a function. So let f be a continuous real valued function on a closed interval AB. Then f is a bounded function. Moreover, f assumes its maximum and minimum values on AB, and that is there exists x naught and y naught in AB such that f of x naught is less than or equals to f of x and less than or equals to f of y naught for all x element of closed interval AB. So ano ibig sabihin nun? Somewhere dun ulit sa ating sa ating f of x o sa ating function, may mag-exist na x naught and y naught such that ma-attain niya yung kanyang minimum and maximum value. Ito yung ibig sabihin ng extreme value theorem. So suppose na hindi ibig sabihin na ito yung function is increasing, paangat lang. Okay, so ito lang, halagay ka lang yung ating maximum value of f. Okay, so lagay ka lang yung maximum value of f daw, max value of f of x is equal to f of x naught. Okay, then yung minimum value niya, ang maximum value niya is f of y naught kasi somewhere siya nasa taas eh. Okay, then yung minimum value niya of f of x is equal to f of x naught naman. Okay, ngayon in terms of itsura ng drawing, paano ba magiging itsura nito? Okay, so marami pa si possibility niyan eh. It's either yung graph ng function is ganito. So drawing na lang ako ng mga itsura. So nyari ito yung ating coordinate. Ito yung ating Cartesian plane. So una is ito. Yan yung AB. So meaning yung kanyang maximum value is A to si B. Pag ganyan, so yan yung sabi ko increasing isa. Ayan yung mga sure case. Another thing na yung graph is ganito. So this is not necessary na yung maximum value niya is B. Okay. So nasa f of B. Andun na somewhere dito. So somewhere nandito na yung maximum value niya. Okay. Then somewhere, siyempre, obviously, yung kanyang minimum value is f of A. Base graph natin. Then lastly, yung isa pang graph na pwede natin itsura dyan is something na pag ganito, pag ganyan,
Ito yung A, then ito yung B. So, obviously, maximum value na doon. Minimum value na dito. Okay, so, yan yung sinasabi na itong extreme value theorem. Ngayon, ang goal natin is dapat i-prove natin na siya ay i-prove natin extreme value theorem. So, paano nga ba natin i-prove yan? Ngayon, sabi niya, no, let f be a continuous real valued function on a closed interval AB, then f is bounded. So, moreover, mas maganda doon tayo gumalaw doon sa pagiging bounded ng function. Kasi nga, since ako ay closed interval, doon, ang alam natin, bounded siya by some number m sa taas doon. Okay, ngayon, subukan kaya natin what if hindi siya bounded. Okay, so start tayo dito. Ito yung proof. Okay, so our claim is f is bounded. Kasi yun naman talaga yung sabi ng theorem na to. So, bounded siya by the interval AB or the closed interval AB. Okay, so bounded siya somewhere doon. Okay, not on. Kasi by, ibig sabihin doon sa baba. Okay, meaning on. So, kunyari, nag-substitute, kumuha ka ng mga values sa F sa interval AB. So, bounded siya somewhere doon sa taas. Okay, yan ang ibig sabihin niya. Okay, nga, suppose F is bounded. Ngayon, ayun yung claim. Ayun yung gusto natin ipakita. Ayun yung proof. Ngayon, suppose natin yung contrary. Or suppose. So, mag-contradiction tayo. So, suppose F is unbounded. Suppose F is unbounded on AB. Okay. Yan. Ano ibig sabihin nun? Suppose F is unbounded on AB for every n. Ngayon, for all n element ng natural number, for all n element ng natural number, there exists x sub n. Okay, there exists x sub n. So, ibig sabihin na, kung ako ay unbounded dun sa f, meaning may mag-exist na x sub n, element ng ating interval. So, meaning may interval dun sa ating, merong sequence dun sa ating interval. Okay, such that, yung f of x sub n, okay, o yung modulus ng yung absolute value ng f of x sub n is greater than or equal sa n. Okay, so again, ang ginawa ko is ginawa ko unbounded yung function. So meaning umaangat pa siya. So tuloy-tuloy increasing siya diyan. So ano ibig sabihin na between dun sa AB, dire-diretso lang siya umaangat. So talagang hindi natin ma-attain yung kanyang maximum value. So ibig sabihin meron daw mag-exist na x sub n. So sequence na kung saan yung f of that sequence is greater than n. So meaning habang tumatagal pa, habang palayo siya na palayo, mas malaki pa rin siya sa n. Okay, so hindi siya tumitigil. Ayun yung claim natin dyan. Ngayon, kung ganun yung nangyari, so ano sabi ba ni Bolzano? Kung meron kang sequence, naalala si Bolzano Weierstrass theorem. So by the Bolzano Weierstrass theorem, or the BWT, okay, so ang sabi ni Bolzano Weierstrass theorem, kung meron kang sequence na x sub n, meron din sequence na x sub n sub k, yung subsequence. Okay, na nagko-converge dun sa isang point. So, let's say, ang point na yun is, diba nga, meron tayo sequence na x sub n. Yung sequence na x sub n, kung so, Bolzano Weierstrass theorem, dito ko nalagay ko ng, yung sequence na x sub n, nagtetend sa w. Then, there exists a sequence x sub n sub k, okay, such that yung x sub n sub k converges din sa w. Okay, yan yung sinasabi ni Bolzano Weierstrass theorem. Kasi sabi nga niya, it contains a subsequence that converges also to w. So, yun yung kiniklaim niya. Ngayon, kung ganun yung nangyari, so ito imagine nyo na, unbounded siya. Tapos, may sequence. Dahil meron sequence na ganun, unbounded siya pero tuloy-tuloy. Alam natin, increasing lang siya, hindi natin alam saan titigil. Parang dating is infinite sequence siya. Ngayon, ano nangyari? By Bolzano Weierstrass theorem, since ito yung naging claim, may mag-exist na mayroong x sub n na nag-converge sa w, then there exists x sub n sub k, so subsequence niya, such that yung x sub n sub k approaches to w. So,
Ano ibig sabihin nun? Kung merong ganong nangyari, ibig sabihin si x sub n is convergent. Tama? Or, yung f of x sub n, so try natin, kunyari yung sequence nung f of x sub n sub k, so again, sequence yan. Sequence ng mga function among dun sa ating, ano na yan. So, for example, kunyari, ito yung AB. So, ito yung nasa ilalim, for example. Okay, so, kunyari, ito yung AB. So, somewhere kasi dyan, andyan sa x sub n. Okay, then somewhere sa loob dyan, may x sub n sub k. Okay, kasi subsequence yan, x sub n eh. Okay, dun daw, yung sequence daw na yun, okay, kasi yung sequence daw na to, by this definition, or by the use of the theorem, is convergent. Kasi ganun yung nangyari. Okay, A, sinabi nga natin, suppose na unbounded siya, so dapat divergent siya. Pero nangyari, yung sequence ng f of x sub n k is convergent. Kasi nga, may sa kada x sub n, so ito nga ang claim eh, pag naglabas ka ng x sub n, or parang sequence dun sa ating function, meaning continuation. Di ba nga ganun ibig sabihin niya? Kasi nga sabi nga, suppose f is a continuous real valued function, pero unbounded siya. So, since continuous ako, by yung theorem ko, sabi ko, may mag-exist na x sub n, yung definition, may mag-exist na x sub n, such that yung x sub n approaches to c, then yung f of x sub n approaches to f of c. So, ganito rin nangyari dito. May mag-exist nga lang na subsequence, such that yung f of x of that subsequence approaches to such that yung x sub n sub k approaches to w. Ngayon, kung ito convergent, then it is a contradiction. Then it is a contradiction dun sa ating claim. Contradiction to our claim. Kasi nga, so to our assumption, not claim, assumption. Kasi inassume natin. So to our assumption. Okay, so sabi natin unbounded siya, pero nangyari, since convergent siya, so meaning somewhere pala dun sa taas na yun, so somewhere dun sa taas titigil siya, so meaning may maximum value na attain. Okay, so since ganun nangyari, maglet ako konti ng ganito, assume na maglet ako ng I think x naught and y naught, kasi yun naman yung gamit natin. Okay, so let natin not y naught. So let alpha be the infimum of the set f of a comma b. So anong ginawa ko? So yung sequence o yung set ng f of a comma b, yan yung mga f of a, f of 1, f of 2, f of 3, f of 4, f of 5. So si alpha daw yung kanyang infimum. And set natin si beta to be the supremum of that thing, f of that AB also. Okay, ngayon such that this implies that alpha is less than or equal sa f of x, less than or equal sa beta. Okay, so ayun na yung ginawa ko. So sinecure ko lang na increasing siya in such natural way na ano naman itsura ng function na yan, merong alpha and beta such that yun yung infimum sa supremum. So ganyan nangyari. Okay, ngayon note that for every n, for every n element of natural number, okay, so what if kunin ko yung somewhere bago magbeta? So sir, ano ba yung bago magbeta? Bago magbeta is kunyari 1 beta siya, 0.999 beta. Okay, so what if kunin ko to, kunin ko yung beta minus 1 over n. Okay, so kung si beta yung ating supremum, meaning upper bound siya. Ngayon, kung si beta minus 1 over n, suppose na siya yung beta minus 1 over n, maaring siya yung hindi siya upper bound, kasi ito yung upper bound eh. 'Di ba si supremum siya yung least upper bound, tama? So since siya yung least upper bound si supremum, so meaning wala nang mas maliit sa kanya.
Kasi nga si Supremo may or may not be on the set. Okay, so yung b minus 1 over n is not an upper bound. Upper bound of f o nung f of AB. Okay, so nung f of AB, f of interval AB. Okay, ngayon, ano ibig sabihin nun? Kung hindi siya upper bound ng f of AB, so there exists x sub n ulit. Okay, element ulit ng AB o ng interval AB. Okay, such that ito nangyari, yung beta minus 1 over n is less than or equal sa f of x less than equal sa beta. So, ano nangyari naman? So, somewhere ulit na, kumbaga anong nangyari, dito na somewhere sa gilid na to, may almost malapit ng function. Kumbaga, itsura niya, somewhere nandito. Okay, so somewhere point dyan. So, assuming ito yung ating, okay, so somewhere dyan, nandito si f of si b minus n, then b minus 1 over n plus beta. Somewhere dyan. Okay? So, since ganun ulit, increasing ulit siya kasi ganun nangyari kanina dito eh. Tuloy-tuloy siya paangat. So, since ganun ulit, may nag-exist ulit tayo na sequence such that ganun. So, by Bolzano ulit, meron ulit x sub n. Okay, so by Bolzano again, by the BWT, by Bolzano-Weierstrass theorem, okay, there exists ulit an x sub n o yung ating sequence. The sequence x sub n contains, meron siyang sequence sa loob, contains a subsequence x sub n sub k which converges to some point, kunyari to some point, let's say y naught. Okay, so some point andi dito na. Kumbaga, may sequence dyan, that something, papunta na kay y naught. Kumbaga, may sequence dito, diba? Ito yung kanyang ilalim. Okay, so may x sub n sub k dyan, dyan, papunta na kay y naught. Okay, in which, ano mangyari? Ano ulit ibig sabihin? Diba, meron tayo ulit ganyan. Yung f of x sub, in which yung ating sequence na f of x sub n sub k converges to f of y naught. Okay, yung sequence dun sa ilalim. Ngayon, ano ibig sabihin yan? Since ganun yung nangyari, therefore, na-reach natin yung kanyang maximum value. In which, so this implies, lagay ko na lang, this implies na yung f of x is less than or equal sa f of y naught. So, meaning, nakuha ko, yung meron nag-exist dyan x sub n such that f of x is equal to y naught. So, somewhere dito, kunyari f of x is less than f of y naught. So, for some, lagin, for y naught, element ng interval AB. So, nakuha ko yung maximum value niya. Ngayon, ano na ang problema natin? Yung minimum value. So, paano naman sa minimum value? Ang magiging atake naman natin is isa-set natin yung beta na alpha plus 1 over n. So, the proof, so yung isa naman, ang gagawin natin, so kumbaga, hindi ko natatapusin, yung isa, the other proof, o lagay ko na lang, ba x sub n sub k, f of x less than equal to y naught. By the way, sorry, diba, ito na yan, b minus 1 over n less than f of x less than beta. So, alam ko sa subsequence yan. Sabi ko, by Bolzano-Weierstrass theorem, yung x sub n, meron siya x sub n sub k na subsequence na nagko-converge to some point y naught. So, yung f of x sub n k converges to f of y naught. This is by squeeze theorem. Kasi nga, almost naiipit na. Napakalapit na yan. Kaya ang ganyan nakalit yung drawing ko. Ito ay by squeeze theorem din. Sorry. By squeeze theorem or by sandwich theorem. Ngayon, yung proof nung ating isa, ano ibig sabihin, sir? The proof for f of x naught is less than to equal to f of x
is similar to this proof. So, tatapusin ko na dito. Okay, so bakit sir? Ano bang gagawin namin? Mag-a-assume naman tayo ng alpha less than or equal sa f of x less than or equal sa alpha plus, alpha plus 1 over n. So, summer ulit yan. Gagalaw ka. By Bolzano-Weyer's theorem, may mag-exist ulit na x sub n. So, let's say x sub m naman. Tapos, ganun ulit mangyayari. Okay, then, this implies that yung alpha o yung ating diba, f of x natin is for some x not element of interval AB. Okay, so I guess tapusin ko na yung proof dito kasi hindi nakasya. Tapos mahaba pa yung isang proof. So again, similar yung proof para sa alpha is less than or equal to f of x less than or equal to alpha plus 1 over n. Na ganun din yung kakalabasan. Okay, and therefore, the extreme value theorem is done. So ano bang pwede kong example dito sa extreme value theorem? Wala kasi ako may example, wala na kasing space. Example na lang natin ito. So example, mayroon akong function na f of x is equal to x squared. So on interval negative 2, 4. Okay? So pag kinuha ko yung function na yan, pag chinek ko, yung f of negative 2 is equal to 4. Yung f of 4 is equal to 16. So, ibig sabihin, yung 4 yung minimum value, yung 16 yung maximum value. So, since yung 4 yung minimum value, may nag-exist na x naught which is negative 2 such that si 4 si minimum value. Okay, such that si 4 is less than or equal sa f of x less than or equal sa 16. Tapos, for negative 2 and negative 4 element na interval, negative 2, 4. So, again, it is not always necessary na ma-reach ko yung maximum or minimum value ko. Kasi dito, tulad nito, hindi ko sinasabi dito na si f of negative 2 is equal to 4. Siya na yung minimum value. Kasi possible din, andito rin sa f of 0. Tama? Kunyari, sa f of 0. Sa f of 0, 0. So, meaning, ang lumalabas na minimum value natin para dito, si 0. Maximum value, 16 kasi yun yung pinaka. So, ngayon, ang nangyari lang, ito kasi itsura ng graph. Pag ginrap natin, so, somewhere andito si negative 2, somewhere andito si 4. So, somewhere yung graph niya, ganyan. Mas mataas na yung clip pagdating dito. Okay, so again, tumama sa dapat siya sa x-axis. So, somewhere ganyan. So, nandito yung minimum value. Nandito yung minimum of f. Tapos, somewhere, nandito yung maximum of f. So, yung max. Sir, bakit doon yung maximum? Kasi doon lang naman sa interval ng negative 2, 4. Pero kung extend ko pa yan somewhere, mas mataas yung maximum sa minimum yan. Probably nga equal yung minimum sa maximum. Pero since interval na yung pinag-uusapan, so I think baguhin ko to. So this is 0. Then ito ay 0. Kasi ito yung by EVT. So may exist na 0 and 4 element na negative 2, 4 such that 0 is less than or equal to f of x less than or equal to 16. Ito yung minimum value, ito yung maximum value. So yan yung sinasabi ng EVT. So sure tayo lagi na pag yung function is continuous dun sa closed interval AB, sure ako na meron siyang minimum value sa maximum value. So again, hindi ko kiniklaim or sinasabi na equal lagi si minimum sa kasi maximum value. Okay, so let's have theorem number 5. So the intermediate value theorem or the IVT. Suppose f is continuous and I is equal to AB or interval AB. Suppose there exists C element ng AB or open interval AB such that f of B is less than or equal to f of A or f of B is greater than or equal to C greater than or equal to f of A. Then there exists x naught element of f element nung open interval AB such that f of x naught is equal to C. So, ano ba ibig sabihin na itong IVT na to? So, in terms of drawing, gawa tayo dito. Okay, so let's say, nandito si A. Let's say, nandito si B. Somewhere dito. So, ito yung closed interval AB. Okay, so, nari, ito yung function natin. Nagawa na lang ako ng kakaibang curve. Okay, so meron dito si f of B, si f of A. Okay, si f of B, nandito yan. Tapos ito si f of A.
Okay, ngayon, sabi, nandito si point C. Si point C na yan, somewhere, tatama yan dito. Okay, then dito yan, somewhere. So, meron daw X naught dyan. Okay, so, yung C na yan, sure ako, so, ibig sabihin lang nito, sa kada f of, kunyari, f of 10, yung f of 10, sure ako, may 10 dun sa interval natin na AB. Sure ka na merong 10 dun sa open interval na AB, such that yung f of 10 is equal to kung ano mang values nun, yung lalabas. So, yun ang ibig sabihin nitong IVT. Ngayon, gusto ko i-prove natin to. So, kailangan mapalabas natin yung sagot na ito. So, medyo marami to, medyo all about drawing. Kumbaga, zoom out, zoom in. So, mag-a-assume ako ng without loss of generality. So, ano ibig sabihin ng without loss of generality? Kumbaga, mag-a-assume ako for some specific point lang. Para ang gagawin ko lang is, assuming na yung function is decreasing. So, nilabas ko, kumbaga, pinprove ko lang siya in a sense na decreasing lang siya. Kumbaga, para mapadali lang yung aking proving. Pero, since sabi ko, without loss of generality, so parang, inassume ko lang na i-prove ko siya by decreasing part. So, kung na-prove ko to, ibig sabihin, tama siya by increasing part or by hindi siya increasing part. So, meaning parang, tulad na to, hindi siya increasing eh. Okay, yung function, hindi siya increasing. So, again nga, ipuprove ko siya without loss of generality. So, ito yung proof. So, without loss of generality or wilog. So, lagay ka lang without loss of generality. Without loss of generality. So, ganun, pag nakabasa ka ng ganito, ibig sabihin, ang claim lang niya is some part na kung saan mapapadali yung proof niya. Okay, so ang claim ko is ganito lang, ipuprove ko siya in a sense na ganito yung tsura ng drawing. Okay, so let's say ito yung f of A, ito yung f of B, then somewhere nandito si C. So somewhere nandito dito sa f of A, dito si f of B. So ito si A, ito si B. So ito yung sure ko. Yung C, hindi ko alam. So, ang sabi nga ni IVT, kung si IVT sinabi ko na, somewhere dyan, may mag-exist dito, na X naught. Pero, hindi natin alam kung saan talaga yung X naught na yan. Okay, hindi eksakto yan. So, ang gusto natin malaman, dapat, yung f of X naught is equal to C. Yun yung gusto natin malaman, kasi hindi natin alam totally nasaan yan. Okay, so again, somewhere sa interval na hindi natin alam. Kahit alam natin na decreasing siya, okay, kasi nga nangyari dito is, f of A is greater than C is greater than f of B. Okay, so ito yung claim natin. Ngayon, i-zoom in ko siya. Okay, focus tayo sa interval. Okay, so ang target kasi natin interval. So ito yung kanyang other drawing. Kumbaga yung point yung balak ko. So ito si C. So ito yung interval na AB. Okay, so hindi ko nga alam somewhere nandiyan saan yung X naught. Okay, ngayon, what if ganito gawin ni sir? Ang gagawin ni sir, igigitna ko. So, what if yung X naught nandito? Okay, so meaning yung X naught equal natin. So, assume ko lang na ito na yung A sub 1, B sub 1. So, in-assume ko na agad na A sub 1, B sub 1 tayo. Kung pinalit ko na agad. Kumbaga sa start interval. Kumbaga, hatiin ko interval, ito kalahati. Okay, so ano ibig sabihin? Ano yung ibig sabihin ni X naught? Sa X naught natin is A sub 1 plus B sub 1 over 2. Okay, ngayon, ang gagawin natin, since sinati ko yung interval, pipili tayo dun sa kalahati kung saan natin gusto nangyari. So, maaaring baka nandito sa X naught. So, ang gagawin ko, nyari pinili ko to. Okay, pero before ko piliin yung side na yan, ito muna gagawin natin. Ang na-generalize natin, after that, kunwari, X naught is equal to A sub 1 plus B1 is equal to, una, if f of A1 plus B1 over 2 is equal to C, kunyari sakto, nahuli na natin, we stop. Kumbaga, we are done. Okay, so kunyari lang, sure, kunyari pagka salpak ko, ito nasa gitna, siya na pala si X naught. So, si f of A1 plus B1 over 2, or which is f of X naught is equal to C, sumakto, C na siya. Okay, so again hinuhulaan ko lang nasan yung point na X naught. Kumbaga, ang una kong ginawa, ginitna ko muna.
So ngayon, kung ganyan yung nangyari, ito yung mangyari. So, we stop. Tapos na yung proving. Pero what if hindi? Kunyari, what if yung f of a sub 1 plus b sub 1 over 2 is not equal to c? Okay, kung ganun nangyari, ano ibig sabihin? May dalawang mangyayari dyan. That is 2.1, yung f of a sub 1 plus b sub 1 over 2 is greater than c. 2.2, yung f of a sub 1 plus b sub 1 over 2 is less than c. Okay, so again, hindi na naman tayo sure kung nasaan siya. So, maaaring yung x naught na yan, yung that part is greater than c. So, ibig sabihin, hindi ko napuntahan. So, somewhere, nung sinubstitute ko to, umangat siya sa c. Instead na napuntahan ko to, yung point na yan, instead na napuntahan ko yan, umangat or bumaba. Hindi siya sumut kung ganyan nangyari. Okay? So, kung ganun ulit nangyari, ano ulit gagawin, sir? Bumili ako dun sa hinati ko interval. Pinili ko yung shaded part. So, meaning kinalahati ko. Yung kalahati, pinili ko ulit yun. Ngayon, yung kalahating pinili ko, ito yung mangyari. So, drawing ko dito. So, ito medyo zoom in na. So, ito yung A1, tapos ito yung kanina. Ito yung A1 plus B1 over 2. Tapos somewhere nandito si B1. Okay, kasi hindi ko naman kasi hindi na natin alam na siya si x naught eh. Okay, so again, hindi ko na siya pinangalanan ng x naught kasi nga what if hindi siya yon. Okay, so ano ulit gagawin, sir? Kakalahatiin ko ulit yan. So what if similar case, so dito ulit sa C. So what if ito ulit si x naught. Okay, so papangalanan natin ng bago to. So let's say na ito na sa A sub 2. So, set natin na sa A sub 1 is equal to A sub 2. Tapos ito ay si B sub 2. So, panibagong interval ulit. Kumbaga, nung zoom in ko, may bago na ulit ako interval. Tapos, ito si A1. Ay, ito na si A sub 2. Then si B sub 2. To somewhere ulit, kinalahati natin siya ulit. Siya ulit si X naught. So, inassume ulit natin siya sa X naught. Ano nangyari? Siya naman ay equal kay A sub 2 plus B sub 2 over 2 ulit. Kasi kalahati ulit eh. Okay, pinili ko ulit siya kalahati somewhere doon. Okay, next. Nung ganun ulit ginawa ko, there, nung pinili mo po ulit na siya yung kalahati, dalawa po ulit yung pwede mangyari. It's either f of a sub 2 plus b sub 2 over 2 is equal to c, then we stop, then the same thing. Okay, so write ko lang yun. So, ito yung mga case na mangyari. F of a sub 2 plus b sub 2 over 2 is equal to c, so we stop. Okay, then number 2, f of a sub 2 plus b sub 2 over c is not equal to c. So this implies 2.1 f of a sub 2 plus b sub 2 over 2, over 2 is greater than c. Then 2.2 f of a sub 2 plus b sub 2 over 2 is less than c. Okay, so, kung napansin mo, similar yung nangyari. So, ano ulit gagawin ko? Pipili ka ulit somewhere dun sa interval na to. Okay, so let's say, pinili ko naman yung left side. Okay, so, somewhere ito pala yung pinili ko ulit. So, mangyari, panibagong claim, A sub 3, B sub 3. So, anong ginagawa ko? The more na uulit-ulitin ko siya, kasi hindi ko nga alam saan yung pwesto niya eh. The more na pipili ako within half of interval nung bagong interval na na-form ko, kinakalahati ko siya. Pero ano ginagawa ko? So, the more na uma-approach yung n sa infinity or the more na lumalaki yung n, yung a sub n natin sa b sub n, the more na lumalapit tayo sa x sub n. Kumbaga, nai-squeeze natin siya. Kumbaga, nakaka-form ka ng parang nested. Okay? Kumbaga, nested yan eh, malaki. Sorry, sabi malaki dito, tapos kinalahati natin yun. Tapos, kinuha naman natin yung mas 1/4 pa nun. Tapos, 1/8 pa nun. Tapos, 1/16 pa nun. Okay? So, anong ginagawa na, sir? I-generalize ko yung mga possible na nangyari. Okay, so generalization, kasi nga continuous lang yun eh, yung mangyayari. So generalization, okay, so 1, yung f of a sub n plus b sub n over 2 is equal to c. So we stop.
Okay, kasi ganoon lang gagawin natin. Hati-hatiin lang natin yung interval number 2, yung f of a sub n plus b sub n over 2 is not equal to c. Okay? So, ngayon, kung ganito yung nangyari, nakaka-form tayo ng ganito. Tama? Since gano'n yung nangyari, nakaka-form pala tayo ng sequence ng interval. Or sequence ng interval. So, we form a sequence of interval a sub n, b sub n. Okay, so ano yun? A sub 1, B sub 1, A sub 2, B sub 2. So, interval na A sub 1, B sub 1, interval na A sub 2, B sub 2, interval na A sub 3, B sub 3, interval na A sub 2, A sub 4, B sub 4. Okay, such that sila ay nested. Okay, then such that yung f of A sub n is greater than C and yung f of B sub n is less than C. Okay, so ayun yung mga napo-form natin, na-generalize natin dyan. Ngayon, ano napansin nyo? Nakaka-form tayo ng nested interval. So, note na ito ay nested interval. Sir, bakit? Assuming ko lang i-drawing ko lang yung interval sa ilalim. Okay, so let's say ito si A sub 1, B sub 1. Ito yung nilaki ko. Nung kinalahati natin, naging A sub 2. So, naging A sub 2 yan. Tapos nung kinalahati ulit natin, ito na si A sub 3. So, naging B sub 2 to eh. So, ito naging B sub 3. Tapos, kinalahati natin, naging A sub 4. Tapos, naging B sub 4. So, the more na kinakalahati natin, napansin mo, nested, malaki, maliit. So, ibig sabihin natin, kumbaga, nested interval siya, kumbaga, nakakain niya lahat. Okay, yung interval, kumbaga, nasa loob niya. Din, paliit ng paliit hanggang sa ma-reach natin si x-stat. Kasi somewhere, hindi natin alam nasan si x-stat. So, we form, dito ko na nalagay. So, we form a nested interval. Okay, interval. Such that, yung A sub 1, B sub 1, such that ang nangyari, si A sub n, B sub n, is subset the A sub n minus 1, comma, B sub n minus 1, then subset subset ni A sub 1, comma, B sub 1. Kasi siya yung pinakamalaki. Okay, ganun yung nangyari dyan. So, ano next nangyari? So, by nested interval theorem, ano ba sabi ni nested interval theorem? So, by NIT, yung limit daw, as n approaches infinity, nung B sub n minus A sub n is equal to, ano ba nangyari? Ano ba na-observe natin, by the way pala? So, ang ginagawa natin is kinakalahati natin. So, sabi ko, ang distance nito is 1/2. Tama? Ngayon, nung kinalahati ko ulit, 1/4 na. Nung kinalahati ko ulit, 1/8. Nung kinalahati ko ulit, 1/16. Kinalahati ko ulit, 1/32. So, ano nangyari? Yung limit niya is just the distance nung 1/2 raised to n minus 1 nung B sub n minus A sub n. Okay, so imagine mo yung limit ng B sub n, A sub n na yan is almost yung napakaliit na 1/2 raised to n minus 1, B sub n minus A sub n. Okay, so kung ano man number yung B sub n minus A sub n na yan. In which, ano ibig sabihin nun, as n approaches infinity, as n approaches infinity, ano nangyari? As n approaches infinity, this is equal to 0 times B sub n minus A sub n, which is equal sa 0. So, regardless ng hindi natin alam. Ngayon, since nagawa natin yan, so sabi nga ni NIT, since yung limit ng B sub n minus A sub n is equal to 0, so there exists a unique x-naught. So, there exists a unique x-naught element nung interval AB natin. Okay, such that yung limit nung A sub n is equal to x-naught is equal to the limit of B sub n. Okay? So, ano namang ibig sabihin nito? So, ito kasi yung claim ng NIT natin na may mag-exist na unique x-naught element ng AB such that yung limit ng A sub n is equal to x-naught and limit ng B sub n is equal to x-naught. Then, tuloy ko dito yung proof sa bandang likod. Ngayon, ano ba ibig sabihin nun?
Ang ibig sabihin nun, wherein, asterisk ko na lang, na yung f of limit as n approaches infinity nung a sub n is greater than c. Sir, bakit? What greater than c? Kasi ito yung nangyari. Kasi nga, f of a sub n is greater than c. So, meaning yung f of limit of that a sub n is greater than c. Meaning, ano ba yung limit of a sub n? Such that this is, yung limit ng yung limit ng a sub n is x naught is greater than c. Pangalawa, star natin, yung f of limit ng b sub n as n approaches infinity is less than c. Saan naman galing yun? Dito sa sinabi kong to. Okay, f of b sub n is less than c. So f of limit of b sub n is less than c also. Note that yung limit ng b sub n is x naught din. Kasi nga parehas sila. Okay? So yung f of x naught, so this implies that f of x naught is less than c. Ngayon, dalawang klase nangyari. So we have f of x naught is greater than c and f of x naught is less than c, which implies, paano mangyayari yan? That if f of x naught is equal to c, in which, ito si claim ni intermediate value theorem. There exists x naught, okay, element ng AB, such that f of x naught is equal to c. Therefore, the intermediate value theorem is done. Okay? So, sorry kung napahaba siya kasi ganyan talaga kahaba itong proving nito. So, kung face-to-face class nga talaga napakahaba lalo ng proving nito. Tumatagal din talaga siya ng 1 hour due to sa explanation. So, I guess na gets my idea ko. So, again ito ay without loss of generality. Ginawa ko lang is what if yung function is decreasing. Sorry. So, iba pa yung case kung talagang gewang-gewang siya or something or increasing. Sa increasing, madali din. Okay, ito decreasing pa ganun lang. So, at least nakikita natin. Pero nga, yung term na without loss of generality is just a term para lang mapadali yung proving. Pero it does not, hindi ito yung sense na pinahina niya yung proving. Kumbaga, hindi sapat yung proving para ma-prove natin. Okay? Ito lang ay parang case 1 or parang case dun sa maraming cases na mangyayari dito. In which, kung tama tong case na to, tama lahat yun. Okay, maaaring iba lang yung magiging galaw. Okay? Okay, so let's have corollary number 6. So, hindi ko na ito prove kasi medyo mahaba na rin. Okay, sabi niya, if f is a continuous straight valued function on an interval I, then the set f of I is equal to f of x such that x is element of I is also an interval or a single point. Okay, so ano ibig sabihin yan? So, dalawa kasi ibig sabihin niya. Let's say, ito yung ating interval I. Okay, tapos ito yung f of I daw is the set containing. Okay, so ito yung unang case. Let's say yung function, ito yung tsura. So meaning, dito makaka-form ka rin dito ng interval. Ito yung f of I. Okay, interval din siya. Okay, then pangalawa, sabi na or a single point. Paano naman magiging single point yan? Magiging single point yan pag ganito yung function. So, let's say, ito ulit yung interval natin. So, kunyari, ito yung function. So, meaning, ito yung f of I. Single point siya. Kung ganun yung function, diretso lang. Straight lang. Okay? So, hoping na naintindihan mo yung part na to. So, thank you for watching. Ito yung mga properties ng function. So, actually, marami pa talaga siyang properties. Pero, mas pinipili ko na yung mas general, yung mas magagamit natin sa derivative saka sa integral. Kasi nga, more likely, mas important sila. Although, yung ibang property, kumbaga, nilalagay ko, napapansin nyo, agad ginagawa ko, nilalagay ko na sa mga proving or problem sets. Kung sa problem set, meron akong pinaprove, tapos somewhere about, tumutukoy about sa property niya kung less than or equal or greater than. May mga ganun cases eh. So, minsan kasi talaga, ganun yung ginagawa sa mga problem set. So, hindi ko ituturo lahat ng properties. Ilalagay ko sa problem set, ikaw mag-analyze. Okay, so, ayun nga, kung mabasa ka, yun nga, mababasa mo talaga literal sa mga book na, okay, may ganito palang properties na yung pinapaprove pala na sir. Properties lang pala. Okay, so, hoping na intindihan mo yung turo natin or discussion natin today. Then, sana is manood ka palagi dito sa ating Advanced Calculus 1. So, babawi ako next time sa mga videos dito. So, dadagdagan ko na after this.